Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuing sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol maayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Balik na naman kita. Ayan. Magsawa ka mo sa Magsawa ka mo sa mga pandok ni. Yeah, mga lintian ka mo. Grabe. Grabe. Anggot. Grabe, anggot. No, ano, high blood? Roar. Ayan. Diyos maray na aga na naman po or aldao sa sato yung mga Bicolana? Pag ang tao, perang edad ka, pwedeng magpuuning ano pa dyan? Maintenance sa high blood. Depende. As early as ngunyan na panahon ngunyan, sa kapanahonan ngunyan, naabot na po, mag-30 ka lang, meron ka ng maintenance. Actually, they pa less than pa eh. May iba na dyan na... Pero kadto, kapanahonan, siguro mga nasa dapat 50. Laog ka na ng, yan, dati kadto, ang pag nag-abot ka na ng 50, permi na yan. May ano. Yan, oo. May maintenance. Tapos, ano pa nagniniriwang yan? Ang rin. Gabus. Dai daw. Pag igwa ka ng bulong, nagtataba ka lalo. Pag minsan, ang taong nagniniriwang, iyo po yan si mga ng pagkakan. Hanip. Kasi imbis na ibakal ng pagkakan, binabakal na nindang maintenance. Saka science, kapag nagiinom ka ng bulong, ang saro sa mga side effect ka yan is mag-gain ka ng weight. Sa mga nagpapayat nga data, ano nga iba nagpapayat? Sabi niya kay gabos. May isang nabing iba. Tana sa iba nagpapayat. Ay, papayat talaga. Pag habang nag-i-edad ka, nagpapayat ka. Hindi man, may bisto. Diba? Dakol kami bisto, taba eh. Mataba eh, iyo. Talaga? Makupa na itong, siguro ang inisip mo kaya 30s, nagtatabang, from akin na nag-30s, talaga mataba yan, kasagsagan niya ng Pero pag naggurang ka na, itong gurang na talaga nasa 50s na, pasadit ka na kaya ni. Really? Tano mama ko, 60 mataba. Nagluluya daw ang metabolism kapag nagugurang ka. Aram ko, nagluluya siya, pero kaya mayo ako dyan man naglalaog si nawaran ka ng gana magkakan, bako ng araw kang kakan mo, araw kang dati. Diba? Ang saro sa nahihiling ko kung taano nagpapayat na ang mga gurang. Kasi diba, pag ikabaga, I think proven and tested na kapag dahi nagturog ng tultul, nagpapayat ka. Ang narisa ko sa mga gurang, ang turog nindag, bakong tultul. Sabi tanong kita. Ika lang, may man hindi mo kapagbali. Uy, dahi talaga, dahi nagiging tultul na pagturog ninda. Pag gurang ka talaga, maamay ka na magmata. Amay ka din magturog, Saka diba? saro pa konsumisyon. Yan. O konsumisyon sa mga aki. May pambayad sa maintenance. Maintenance. May pambakal bulong. Sa mga harong. Yan. Di pa nagpapadara si Aki. Ayun. Kaya siguro, mararisa mo kung siguro ang sarong tao, garo may kaya man sa buhay. Depende siguro sa sitwasyon. Di mo nagpapadara si Aki. Uy, aram mo, masira mo ng pag-ulayan, mga rant, hayop next time daw, mag-ulay kita dyan. So, bako nag-uurulay ka kung ano itatopic today. Muli nag-urulawasan ng mga topic na gusto nitong pag-urulayan. Kaya ako bigla akong na-trigger sa tapos pa nagpapadara si Aki. Na-trigger ako naman. Gusto kong may gusto kang sabihin ay. And welcome to the Taga Bicol Podcast to the World. Okay, sara na naman episode ng sa tuyang gigibuhon. Para masulit ang oras. Oo. Pero ngunyan, ang sa tuya pong pag-uurulayan, iyo ang Pliti sa Naga City. Yeah. Pliti sa Naga City. Gura na ang Pliti. Yan. So, yan. Saro muna. So naabot mong Pliti? Yan. Pag-urulayan ito siguro sa experience na sa Diba? Sige. Ikaw. Anong most memorable mo na sa tricycle? Nagtsuktsak ka, no? Grabe na, nakapatong si babae sa or nakapatong ka sa... Pinaka mapangirit kong dyan.
ay pinakapangirit. Itong itong pinaka-memorable ko, itong kung elementary kami pag mauruli na, syempre may kami, sabit na lang kami sa mga nagsusundo. May mga klase kaming sinusundo ng tricycle. Oh. Since itong harong may on the way man lang sa inda, makikisabay na kami. Pero mabayad kami. Pero duman na kami, pirmi man nagsasakay. Iyo. Tapos, ang pipiliun mi kayan, gusto mi gabos, nagtataplod. Pag ano Or ba, sa likod. pag estudyante ka, di ba, may ano ka mo, garo may saro ka mong tricycle na daw may kamong kontrata sa iya, nagkakaiba ka mong mutual connection to each other. Nangyayari yan. Nasundoon ka mo. Nasasakayan. Pero nung nasasakayan. Kaya ngunyan, garo nabubuo na itong, garo pa si garo, feeling ko daw ay ka tricycle driver. Pag nahiling mo itong suki mo na na estudyante, garo feeling mo, mahadit ka. Yan. Di ba? Tapos, naalala mo pa ba itong Hungaro evolution kang tricycle? Kasi naalala ko pa ka to, natatandaan ko na, so tricycle ka itong nasakayan kong primerong tricycle. May mga labot-labot, pahiling ko pa ang road. Grills pa ang diba, grills pa ang irarom. Tapos, oo. Sa ibang Tapos, barangay. Igwa pa itong pangduwahan lang. Pobre kaya ang barangay. Grabe siya. Sa mo kaya vibranium na. What? Aray! Titanium na. Tapos, naalala ko, itong duwahan lang, ang duwa lang na tao ang pwede sa laog. Oo. Tapos, igwa na itong, nauso na itong may pangtulo. May itong garo letter L. Yan, letter L. Tapos, sa pinaka-recent ba itong naabutan ko pa, itong igwa na sa likod. Oo. Di ba? Yeah. Ano kasi naging evolution kang si tricycle. Na dati laganan lang ning mga bagahe ang Oo. tricycle. Pero ngunyan, igwa na. Sakay. Subali, saro, duwa, tulo, 4, 5, 7. Or kung sadit-sadit ka pa, pwedeng 8. Tapos duman sa may gulong baga, itong may gulong baga sa luwas, Oo. may laganan pa baga duman. Ning suroside, yan. Ning saraside, duman ka matuka. Kung mahiling mo ang evolution kang sa tricycle, very Yan sinabutan mo. sinabutan. Hindi ko aram sa iba. Ang nabutan ko kaya sa mo, may may aircon na eh. Ay, taray. Ngunyan, may mga karaoke na eh. Duman sa kang nasa pa ako, Kalabanga, bakit sa mo, tricycle siya, pero di ko aram kung tricycle ang apod niya. Kasi siya ang gamit lang na makina, itong makina baga sa baruto. Itong pigbubutong. Itong nagbubutong pa. Oo. Ang apod naman sa muya, kuto-kuto. Kuto. Kasi itong inot eh. Itong harayo paharanina. Itong Nangdang muna. Itong yung ka pa lang sa Sunados kapag nangangadang-ngadang na ang tricycle, ara mo na. Bungog ka na. Oo. Saka iba-iba ang design niya, maisindang standards. Yeah. Kasi gwa pa nga nitong ang sidecar sa padjak ang Oh, yes. Yeah, Oo. Tapos niralagan lang ning atop. May apo na nga ng iba, top down. Top down. Pero I think sa Naga, which is iyong pag-uulayan ta. Ang tricycle talaga ninda is ever since iyon na eh. Pangit. Ngunyan, may iba-iba na klase. Igwa na itong inaabo na e-trike. Di man pero ako sa si Kanto. Ako na. Di man kaya ako na sa pero mas maganda nga tricycle kang iriga kaysa Naga. Parehas mo lang baga, di ba? Dai Saro man lang manufacturer. Kasi nag-start, di ba nag-start man akong nagsakay ng tricycle. As in may letter L na. Tolos. Tas itong sa tapakan niya, okay na talaga siya. As in, yun na talaga mo. Nalampasan na si evolution kang nito. Ito kayang naano ko sa to. Aki pa ko to eh. Di pa man ako to nagkaklase sa Naga. First time ko to makan pa ko to, ruog pa ko to. Naga to, iniistorya mong tricycle. Ayun, Naga. Kasi first, may man ako ibang sa Tinambak, ang tricycle man talaga, itong mga top down pa, may panganing nga, or atop-atop. Iyo. Sa kadidikit pa lang may tricycle, puro lang padjak. So, Baaw nga ni, ang sa Baaw, may tricycle dyan na ang sidecar, ang sarunggulong, pang jeep. Ayun, tanganing dako lang may lulunan. Yan. Pag nakahiling ka itong, kasi ang tubangan mi ka to, Baaw High School Annex eskwelahan eh. Pag nagruluwasan ng estudyante, garuhuna mo baga, itong kadakulo na estudyante, siguro malaog ng 20 ang sarong tricycle. Yeah, kumbaga kadto. May ato pa eh. Kumakadto ang mga mga driver, mga apil ka na maurag ang
ano po yan? Imahinasyon. Kaisipan. Oo, Yan, imahinasyon. Subaka kayo na na rida para sa sa jeep, linaag sa tricycle. Iyo, taning maging pusog eh. Oo. Ayo. Kaya, pero sa sa Naga, ako nagkaklase sa Mariners, ang pinakahabo kong tricycle, itong pag naglaog ka, itong garuhuna mo, mahirigda ka na pabarulig. Yan. Oy, actually, yan, Tapos sa babaon. Gabos na, Dayman Gabos, mostly kang, ninda, tricycle, parang ka na kayo, no? Itong paglaog mo ng tricycle, paglag mo Hababaon. ng tricycle, pag patukaw ko na, itong garo lalamunon ka kang tukawad. Itong garo susurupon ka. Itong tipong Yan day mo mainot ang sa imong bitis kasi ang inot mo tagal lubot mo katakunda mahuhulog ka sa likod. Oo. Marirelax ka talaga. Apo ko daw tuyo. Itong tipong napapaudo ka na, tapos yung ka naman nakatuko sa may nakataid kang Mayo, maigit nang sa imong brief. kataid kang ang pinakahabo ko talaga dyan, itong mababa ka baga. Itong nasa loob ka, nakataid ka nakang tricycle driver. Tapos, ang katain mo, dahil nagbababa mo na. Iyo. Di ba normally, minsan baga, may Mababa mababa mo na para makakaluwas ka. Iyo. Dahil, itong garo, garo diyahe Ay, ka. ako ko yan. Atutan ko yun sa buka. Hindi ka mahisugo. Lahi Atot. talaga. Itong garo Pero na dyan- mo baga. Di ka, isipon mo, mababa ka na, di ka kaya po magkapot sa gate. Yeah. Paluwas. Tapos Di mo kayang natuwal, kadiri mo. natuwal si tricycle na nung paglabas mo. Garo yan man ko ta ang comfort, pero itong Ayun. sakay mo lang garo from Mariners to Terminal, itong parelax ka na, pababa ka na. No. Tapos, day ko malilingawan sa mga experience na nahihiling ko or na-experience ko, day ng God, siguro sa sarong tao, day maiiwasan na maano ka, untog. Sa tricycle. Sa tricycle. Sa di, Oo. hababaon. Oo. Pero yun talaga Kaya, tayo ko malilingawan. pinaka-paborito ko, itong iguana sa likod ning tukawan. Mm-mm. Doon man ako gusto permi. Itong sa likod kang tricycle Iyo. driver. Bako, sa likod ko to. Di ba, sidecar. Sa Naga yan. Iyo, sa Naga. Di ba, sabi ko ano, baga, apano na. Di ba, duwa lang si itong sa laog. Igwa pa naman sa gilid, tiga-gilid. Oo. Dahil ko ito naabutan sa Di ba, Naga. naabutan? Ang arap ko lang sa Naga, itong tiglalagan na ning bagahe. Aram. Igwa pa sa tan. Baka iba, Diba? Naga City, si Bubang pinag-uulayan. Hindi, naga na sa kamhay permigo kami kayan. Di ba, itong sa tricycle driver sa likod. Oo. Kan driver. Tapos, sa Aram ko yan. Sa gilid, igwa panduwa. Pero dahil ko yun nahiling sa Naga. Sa Peña Francia, Iyo. igwa. Ayo, kulurum siguro yan. Iyo pa yan. Or Oo. sa bandang, ano lang yan. Sa may Pransya mga lang. ano ko Ay, to eh, Pransya. mga third year to fourth year high school. Oo. Pero di ako naka-experience kaya. Ay, maluya ka man. mo. Ni man. Ang pinakahabo ko talaga dyan, sarap pa sa pinakahabo ko, pero duman sa tigsusurup ka, pa nagtuko ko sa lawog. Ito baga nagtuko ka sa likod kang driver, na ang tukawan manghalnas, tapos pabilog pa. Itong dikit lang naliko, mahururus ka. Yung gayo. Di ba? Ang iba dyan, baga, itong kahoy pa nga niyang may kahoy na bakong malambot, as in makulubot sa lubot. Makulugan sa lubot. Itong araw ko Iyo. ni Bono. Ayun, nahiling ko. Aram ko nga niyan. Aram ko, naiintindihan Kala ko ko. Kaya nga ni, pero di ko yung nahiling sa Naga. Really? Ayun, di ko nahiling sa Ay, Naga. baka magkaya ka mo nagkataga-naga. Ako kasi nakaisra ko sa Naga eh. Mm. Saka ang Na-star sarap man ako. saka ang sarap ko dyan, habuon sa sarong tricycle, itong pag nakatuko ka sa likod kang driver, mayong tungtungan. Oh yeah, nakalutang-lutang ka. Itong nakalutang ang bitis mo, yung garuna mo. Pag nahulog ang sapatos mo, Basa. lugi ka. Tapos ang pinakahabo ko pa kayan, panag-uran. Mm-mm. Oh, basa ka. Oray, basa. Ano? Tamayo man yung Ay, itong pag pagkaho. nasa ligid ka kang tricycle. Oo. Basa-basa ka. Saka ano nga yan ngunyan iba na may may e-trike na. Kumbaga, ano yun yan? abod. High-tech na. High-tech na. Pero may sinasabi pa silang saro. Ano to? Trimobile. Taxicle? Taxicle. Ano ang taxicle? Yan, di ko yun man aram. Ito good kulay puti yan. Garo taxi siya, nagaro bagon, pero tricycle. Mm-mm. Ang diri dagad kayo, saro, 2, 4, 5. Mm-mm. Naalala mo to hong 5? Nala-
5? E-trike is ano eh. 5 ang gulong? Bako na yung tricycle. Yung saro, 2, 5 talaga. Saro, 2, 3, 4, 5. Oh. Tapos saro yan. Kasi si driver na mismo ang nasa inutan. Nasa inutan niya, nasa Kasi tahaw. garo jeep na dahil garo jeep na style. Iyo. Ang nakakasakay duman, anong ba, 8? Depende sa ano. Basta 8 garo. Kasi ang ano niya, as in, lang siya, gas. So, gas anong benefits kang sarong tricycle? Kasi ang tricycle, di ba, okay. Yeah. Okay. So, kasi ang tricycle, di ba, is daw sa ingruta nakakalaog. Bang araw kang jeepney, talagang main road lang nag-aagi. Sabi ko sa Indo naghaharakay. Si Saro naghahakay na. Saro nagre-research. Panagos ang episode na eh. Di ba, kasi di mo perming, pagkaroon kang perming din nag-aaram. So, kaya tigpapahiling mo sa imo. Naghahakay lang ako. Dahil nasa tungka na. Iyo, anong oras na digde? Alas 5. Alas 7. Iyo, tungka na. Gurang na kaya si El. Kaya. Pero okay ako sa topic ka. Kaya. Ang ano kasi diyan is may pinagluwas ang Naga City government ng taripa para sa tricycle. Iyo. So ngunyan, pag-urulayan ta, kasi syempre pag-hurupurupan ta, kasi syempre day pamahaloy na kitang day nakapanaga. So day taaram kung nagulat na nga ni kita kasi ang naabutan talagang minimum price kang sarong tricycle kapag estudyante ka is 6. 7? Kadto, 6. Nabutan ko 6. 7. Agurang ka na kaya. Ako nabutan ko 6. 6 tapos nag-7. Ako 7. Oo. Basta, bago ka naghali, lugod. Bago ako naghali, 7. Yes, 7. Tama. Estudyante. Tapos 8 ang regular. 10 years ago. Oo. Tapos ngunyan, 15. Grabe. 15 na, Grabe, dakula na, Pero isipin mo man kaya, wait lang. 10 years naman nakalipas eh. Oo. Siguro it's time. It's time naman. It's time na dakula, langkawan. Pero sana pati sahod, langkawan man. O ano si pinakababa nindong naabutan? Ako 13 eh. 3? Tricycle. Wow. 3. Ano ka to? Grade 3. Grade 3 ka ako, grade 6 na eh. As in, charot. 3 talaga siya. Ang pamasay kaya na to, sa islang perme. Ta kami ng dowa ni tugang ko. Pero sa inyan, sa Rinconada. Central, Rinconada sa Iriga. Nabutan ko na. Isipin mo, Sa 12. You dos? Sa muy libre. Mababa sa inyo. Sa muy libre. Sa muy libre. Sa diri man kaya ka mo. Sa diri mo yung tricycle. Pababaan ng Bababaan 2, naabutan ko 2. 2. Yung 2. Sa Samoya. 2 naabutan ko. Oo. 2-4. Katong panahon Wait lang. Guro ko lang ang yelo nga ni ngunyan. Guro ano ng presyo ngunyan kang yelo? 5. Iyo. 5. Tapos na nagapa sa ice cream. Nabutan ko na yun. Nabutan ko naman yung 5 na yan. Pero sa lagan ice candy. Laganan mong plastic ice candy na yelo. Itong day mo na ipapasa sa pichil, makuha ka na ning baso, susuro-sup-supon. Grabe. Pero king kamahal. Grabe, no? So, nabutan mo ang 2 na pamasahe sa tricycle. Tapos ngunyan 15 na. 15 na, susugdaan sa ordinansa numero 2024-002. Wait lang. Pirang taon na kita. Hindi sa imo. Sa imo, di ko aram. Ito na, 30 years na kita. Pero grade 3, anong taon ako itong grade 3? Ay, mali ako sa mat. Feel ko, panahon naman para magtaas ng araw ka yan. Kaso lang nga ni, dapat panahon naman na magtaas naman ang sahod. Yan. Yes. Dapat yan. Dapat kani fair lang. Yan, fair lang dapat. So, yan ang updated fair matrix or matrix para sa mga matrix. Matrikula? Tri-mobile. Tri-mobile. Sabi mo, subago, tri-mobile. Tri-mobile sa e-trike as in taxicle. So, 15 da pag regular price, 12 man da pag discounted rate ang estudyante, PWDs, senior citizen, saka solo parents. So, pag student ka,
sasabihin nila dapat may ID ka, no? Siyempre. May ID ka and then naka-uniform ka. Oo. Pag Saturday, may ano pa rin, estudyante. Siguro, oo. Yan, saro yan sa Sunday. hapot. Sa mga naghahapotan yan. Pag Sunday ba, nakakatawa ka pa ning pamasahe na student? Basta Sunday, may di ba? ID ka. Pare mo, may ka man may dara ID. Paano pala sabihan ka kantry sa mamang klase? Ayun, may mga klase, Domingo eh. Saro NSTP. Naksaro ako naka-avail sa mga student pa kang 2 years after na nag-graduate ako. Araw ko yan pa ako kadto. Feel ko estudyante pa ako, pero may kong nagdadarang ID para lang matawan ako ng Discount. Ipapahiling sa iyo. Ipapahiling mo. Ipahiling ko, iyo. Nangyari yan. Siguro dapat ang mga tao may QR code na sa hawak. Yeah. Tinato na sa hawak. Ay, nang daw. Kung estudyante ka talaga. Di ba? Para maaraman. Mm-hmm. And then, PWD dosing. So, kung ika-tricycle driver, aram ko, ang kadaklan na tricycle driver, iniiriwasan ini mga person with disability. Aram nito kung itong haluyin na baga minsan maglunad may itong pilay baga. Itong pilay, masalawag sa tricycle. Itong haluyon. Tapos mabayad sa mo, dosi lang. Tapos makusuyaon pa, hanapan ka pang ID. ID kang tricycle driver. Nagkikiang-kiang ka na nga ni. Hanapon ka may pang... May kahilangan ka po. Hanapan ka pang ID. Tawagan nito kapag gurang-gurang ng ilingon, hanapan pa ID ng senior. Iyo, di ba? Ay, good, ikaw talaga kayan. Itumayo ka ng bitis. Mapapadakulan na lang sa iyong mata. Oo. Di ba? Pero minsan iniiwasan yan. Minsan, kasi di ba, sa Pilipinas kasi, it's very common na pag nakahiling, paparahon na lang ang tricycle eh. Di ba? Yeah. Para, di ba, daw sa inka pwede kang magpara ng tricycle. Yan. Bakong mayong stop, pag may halimbawa, may paradahan ng tricycle, lugi ka. Minsan, kasi, di ka makakapili eh. Oo. Kasi talagang papanoon ka na muna bago magsunod na tricycle. Oo. Di ba? Pero, minsan nahiling ko sa mga tricycle driver, talagang iniiwasan nila ang mga may person with disability. Person with disability. Oo. Which is talaga yun. nakakasyad. Oo. Saka Tapos, itong sinasabi nila na solo parents, ang mga kanatong natics na solo parents dyan, igor na po ba kamuning ID? Solo parents? Oo. ID para maipahiling? Sila. Kasi si Mama Mayo, solo parents man to. Oh, solo parents. Isipin mo, solo parents ka na, Putol siya, estudyante. Oo, di ba? Hindi, may ka man. Kung halimbawa solo parents ka, estudyante, tapos PWD ka, anong discount mo? Saro lang? Grabe naman kung tulo. Siyempre, saro lang, mapili ka lang duman. Aram mo naman sa Pilipinas. Mapili ka lang ng saro. Ayo. Solo parents. Dumaan ka na lang sa PWD. Ang masakit kaya Pares man lang ang presyo. Ang masakit kaya ito nagsabi ka sa tricycle driver, ito naghambog ka na solo parents po ngayon ako. Tapos ang driver pa ng tricycle na nilunadan mo si Agumo. Sabi, yan matatawag mo na naman yan. Sabi, di wow. Pero yan. Ano po, solo parents po ako. Demonyado ka, agumta ka. Paano mo sabi solo parents ka? Di ba? Pero iyan na nga ni, ang saruda sa mga ining ordinansang iniyom, nagkakaigwa ni mga komento ang sa tuyang mga kanatong natics o mga Bicolano na sinasabi tinataasan nga ni ang plate pero ang sahod man. So nakakasad. Yes. Yeah. So ano ang dapat gibuhon? Dapat taasan din ang sahod. Iyo. Paano kumain pantaas ng sahod? O, di pagtasan ng Hindi na magsakay ng tricycle. Maglakaw na sana kamo. Maglakaw na sana. Oo. Tapos may nagkomenta pa doon, pero dapat na ang pasahero kan sarong tricycle. 10. Grabe naman. 'Di ba? Kasi dapat bako lang sa plate kasi syempre magiging gahaman ng ibang mga tricycle driver. Kasi syempre ang kinsina halimbawa sa benta na sa tricycle, ang kaya man lang ng tricycle mo is 4. Tapos ginibo mo ng 8. Para lang at least 'di ba mas dakol kang makuha ning pamasahe or dakol na makuha mong profit. So ito si mga kahabutan ninda. Si mga nasa main road na mga tricycle, yan si mga dapat 5 lang. 5 lang dapat yan. Pero si mga sinasabi mong may mga mga 8 na
Mga nagtatapos. Na kaya si mga palaog na yan na hararayoon na lugar. Pero daw kasi security purposes pa rin talaga dapat. Yan nga, dasi concern katong mga sa to yung mga komentarista duman sa ordinansang ito na dapat na magkaigwaman ng garo maximum or minimum na pasahero ang sarong tricycle para mas maging safe nga ni. O di pag halimbawa tricycle driver ka, may naagihan ka ng duwang pasahero, dahil mo pupundoan kasi dahil palaog sa minimum. Hindi, wala may maximum pala. Kasi siyempre, yung kung safety mo, 8 lang pala ng kaya mo, pero nagpasakay ka pa rin sa 10 na. Mm-hmm. Para lang makuha mo gabos na pamasahe. Tuluhan po dyan. Yan, di ba? Ayun. Kasya pa po dyan ng saro, isog-isog na lang dyan. Garo na ubaga naka-jeep. Arken si mga ginigibo kong pababa naman yan eh. Diba? Ayaw, pababa naman eh. Hanip yan, mapasakay pa. Pababa naman eh. Pero napati na yung papala. Rayo pa pala. Itong karapot ka naman sa tricycle bagad. Kasi dapat sa inutan bagad. Saro lang. Itong nakasadit na tokawan. Tapos dadagdagan pa ng saro. Pababa naman na. Itong hanggang Ateneo ka na or hanggang doon kaharayoon ka na. Itong biririik na ang liog mo. Dahil ka ba nakakababa ta. Noon po ni mababa ning sabi mong mababa na. Yan, di ba? Uy, sa may motor, banda, pirang sakay. Di ba minsan na inaabot nindang tuluyan minsan? Yan, yan, di ba? Yung driver, Yes, arog talaga. Ang driver, urusok na suit na maray sa niya, sa iyang Manibela. Iyo. Grabe naman. So, dapat ko sana i-add din duman sa ordinansa na arog lamang kani maximum lang. Basta ta, sabi niya, alagad katakod ka ini, igwaman daanin kondisyon na pig-opresir ang gobyerno lokal sa mga driver as in operator. Sigon sa bagong ordinansa, kung ang sa indang unit masapo nin tulo o dakol pang violation sa sarong simana, pwedeng irekomendar na ipasuspindi ang prangkisa kang operator. Yeah. Yan po, halian sa Naga City Government Naga page. City Government. Saro pa, sabi nila, kung masapo manin anom na violation ang sarong unit sa laog kan sarong taon, inirekomendar kan sanggunin panglunsod na ikansel ang prangkisa kang operator. Yan. Yan ba? Ano operator? Si may sadiri kang may sadiri kang tricycle. Kalat lang. Yang nangyayari man yan na may namumulta man? Di ko aram kung paano nila minomonitor. Yan man daw ako. Di ko aram yan kung paano nila mamonitor yan. So ngunyan, nagwa na sinagaro hotline, public safety office hotline. Nanduman ka ma-report. Lalong-lalo na itong di talaga mawawara. Ito pong nagpapadubli ba ganing double pay, pamasahe. Halimbawa, from USI. From USI, pasirin kang Ateneo, tapos double ride Grabe na. Di ba sinabi ko na yung katoy, dapat pag double ride, ibig sabihin, mababa ka. Nga? Double ride gayud. Mababa ka, tapos balik ulit. Di ba? Ang double ride sa dapat Inda, double fare. Oo. Iba lang ang terms na ginagamit. Iba na term talaga, double ride. Yan. Tapos igwa pa mga special. Yan, kinukontrata. Araw katong nangyari sa barkada tang si Jam sa kasi David. 200. Porket turista. 200 from SM2 saan? Sa Dayangdang. Di ba imagine mo, gano'n mapabre ka tulo sa Naga pag araw na kayo ng pamasahe? Oo. Pero at least ngunyan, iguan na sinda nag-come up sinda ng sarong hotline na pwede na ma-report si plaka kan si sa tricycle. Ay, kung ako kayo, daw ko nalunadan, report yun. Grabe. Grabe man. Ang ano po si plaka na Arken 1283. Ano po yan? Siningil po ako ng Arken whatsoever. Di ba? Pero ikaw man kaya, kung ikaw man si taong may kaya, ito pagang mahilig ka sa special or double ride na sana. Itong pag masakay ka, masabi ka na double ride po, tayo hindi na magparaano na, ay dahil ngay ako. Matayang diretso ko nang papasakay yun. Saka ang makasuyaon dyan, ito naka-special ka, mapalunad pa. Yan. Yan. Special na ina-upload. Kaya ka na magpalunad, tapos special ka na nga ni. Kaya nga ni. Yes. Saka dapat pag special ka, tinatawag kang burak. May special treatment. Special po. Di ba? Tatawag ka mo ng burak kang tricycle driver. Kaya ikaw sa palengke muna para magbakal burak. Oo.
papagpagan mo ng tukawan mo. Lalaganing ulunan ng likod. Ay, taray. Special gayon. Tapos Ano daw yan, may kinding niya dyan, may tubig niya dyan sa gilid. Oh, Gusto mo. may charger pa dyan. Kung Charger kaya pa mo nga yan, charge. Uber. Uber? Uber trike. Pero linguin mo kung ang sarong tricycle driver magkaigwang 10 pasahero, sanggatos ay 150 na tulos. Mhm. Sa di ba, siyempre, duwang balik. Kasi Iyo. 5-5. Iyo. So, magdamlag mo pala, pwede ka makalampasan ribo. Ayun, sarong aldaw. Lalong-lalo na kung sa diri mo na ang tricycle. Yan. O, di mas mayaman pala ng tricycle Maray. driver. Kasi ang aldawan, halanggaw. Oh. Pero, talaga yan. Ang boundary man lang kaedaan dyan ang mahal. Ayo. Oo. Saka araw mo niyan sa panahon mo niyan sa Naga, bibihira na din ang may ang nagsasakay ng tricycle kasi kadaklan may mga motor na. Oo. So itong solo Yan motor, yan, tapos iguana na din mga sadiring sasakyan. So normally lang mahihiling mo mga tricycle sa mga market, sa school. Iyo. Yun na lang yan ang mga tricycle. Ako para di ako malugi, ang gibuhon ko, ang tricycle ko, lagan kong trailer sa likod. Pwede ka magigda. Kasapang ngayon, sabi ko sa'yo malunan. Ikaw po dyan sa likod, ikaw pa ning sarong Yan. sarong bagon. Naging train na. Bagon. Yan. Yan, halabawon yan. Mm-mm. Ang itong sarong bagay na experience ko, ito ang pag naghali ka ng Rinconada, ang baba kayan, may baba yan sa Concepcion. Itong church. Tapos may nakaarabang na dyan na tricycle going to Ateneo. Tapos minsan may nag-aarap po dyan, Ateneo. Mas madali ba dyan? Di ko aram Mas kung madali igwa pa ba? nagbababa dyan eh. Di, ugwa man talaga. As in, mababa as in sa may church. Dawang Anivan. Nagbababa dyan eh. Nagbababa dyan. Tapos madalalaga na yan si mga taga-Ateneo. Eyo. Iyo, maaraman mo. Taga-Ateneo, gabus yan. Tapos pag It pag means marinero, iyo, harani. Kasi magi na silang magsaysay eh. Iyo sa bagay. Tapos ang apoton ka pa kaning itong pag mariners ka po doon ka panganiban. May nasimbag na ako diyan sa Rumbeses. Bako po akong panganiban. Fajardo po ang apelyido ko. Ayo, apo doon ka panganiban. Ayo. Ako nasasakitan ko to kapag pa CBD. Kasi 'di ba dapat terminal. Habulin ta mag-abot duman sa may pasiring sa STI. So hanggang terminal lang talaga, hanggang Tapos terminal. nilalakaw mo na? Nilalakaw ko na lang. Naglulusot ka na lang ng terminal. Maartihon nga ni. Ayun, naglulusot na lang ako. Para dikit naman lang na Ayun na nga ni, pero habo talaga Para nila. dikit na pihit naman lang yung manibela. Iyo. Sa sa mga biyaheng pa LCC, mga Special na yan. harabo na yan. Harabo nila Oo. talaga. Kasi ang ginigibon nila, kapag nagpa-terminal na sila sa nagpa-terminal na sila, siyempre dako lang naman na pasahero. So, dahil na sila ma-special na, paduman pa sa may pa-STI. Kasi mayo naman sila makukuha duman na na pasahero. Pero ang nahiling mong alternative na magayon na, halimbawa, kung ang sarong syudad, gigibuhon mo siyang garo classy ang datingan. Itong garo sosyalan. Siguro mga trolley, itong mga may sarili silang bus or yung trolley lang siguro. Ayun itong trolley baga, itong open baga na garo nag-aagi lang. Tapos mababa ka lang. Yeah, may mga stop lang sinda, stop section lang. Tapos ang igibuhon na lang kang city, igwa na lang sinda itong mga Metro card na babayaran ta, di ba? Na feeling mo free ka pero binayaran mo. Di ba? Magkaroon ibang klase. Tapos may mga designated stop. Yan, designated stop. Sa Naga, may pang-designated stop, di ba? Mayo. Asi daw sa in. Ang iba may unloading and loading and unloading lalo na sa I think sa sentro kang Naga. Pero syempre kung maabot ka sa mga barangay, may pa man. Yan. Kaso kung magkakaigwang araw ka yan, dakol na tricycle driver ang mawilga kasi mawawaraan ng sinaning trabaho na naman. Oo. Which is human talaga. Okay. Ang nahiling ko nga garo ang talaga eh. Ano ang gibo kang Naga City? Garo ang ginibo ninda is introduce muna si bagong jeep bago siguro i-face out. Di ba? Ayo. Naga City! Nabuking!
Bakong arog sa Manila, baga talagang kinukundina na niya kasi talagang sinabi mo na i-face out. I-face out na muna ang jeep bago i-introduce. I-introduce si jeep. Ay, in-introduce na. Kaso, day pa muna record talagang, si Gabos. Yeah, day na record si Gabos. Anong taon da? May taon ba sindang tinao? Mayo. May pa man. Pero anyway, sarong siya. Sarong garo evolution kang sarong city or sarong lugar na may hiling mo talaga na nade-develop na. Nag-aasenso. Kasi nahiling ko rin kasi na ang sarong, di ba, may solusyon yan kadto na ang sabi nila, ang 10 tricycle, kapag nilagan mo yun yung dakulang sasakyan, malilis ang traffic. Iyo. Di ba? So siguro ang sarong nakakapatraffic dyan sa Naga City. Motor, tricycle, na pampasahero, e-trike, taxicle. Popsicles. And then may pang Caritons. May pa sindang mga speed limit na ginigibo. So, garo-arog kayo nang nangyayari. Oo. Diba? Kung alam mo kung may speed limit sinda, at least masusunod ninda si bilis kang dalagan kang kang sasakyan. Dire-diretso. Diba? Yeah. So, kaya yan. So, may dadagdag pa mo? That's all. Sa iling nido, daw kita digdi sa sa US. Ano masabi mo sa pagtaas kang go, is it good or not good? Play tidigdi? Sa Naga. Ano masabi mo? Daiman siguro yan ninda dinagdag kung daiman ninda yan pinag-adalan. Lalong-lalo na nagtaraas ang presyo kang gasolina. So, kay pohon din magtaas. So, kumbaga, ginibo yan kang local government para at least magkaigwasin din at least mataoning hustisya man ba? Or taoning motivation man si mga tricycle driver. Susugod na lang po si Honorable Melvin Ramon G. Buenafe. Siya po ang author as in-sponsor kang ordinance. Actually, dyan kaya yan pag once nagtataraasan na, gabos na yan. Mga UV Express, madagdag naman yan, masunod na yan. Diamond man yan mapadaog Yan. Pasaro-saro lang nila ginigibo. Gabos yan. Saka taano man sinda mareklamo. Nagdadarakol na nga niyang mall sa Naga. Di ba? Oo, dakulo na talaga. Na saka dakulo na din trabaho ang available sa Naga. Oo. As long as ang serbisyo magayon, why not, di ba? Oo. Pero ako, ang pinakahinuhope ko talaga, kung may tataasin daw ng bagay, dapat gabos taasan. Lalong-lalo na ang sahod. Yes. Para at least maano mo pa rin, ma-avail mo pa rin. So, taasan ng bagas. Mabuhay ka pa rin. Diba? Kasi, halimbawa, ang sahod mo, 10,000. Tapos, ang sa imong apartment, 6,000. Di may 4,000 ka lang. O, tapos, ang pamasahay mo pa, 1,000. Buray, tapos, ipagkakan mo pa, 2,000. O, mabayad ka pang tubig kuryente. May utang ka pa. Utang ka pa, talaga. Oo, di ba? Kaya, masakit. Masakit din. Okay ka, anong insight mo? Ang masabi ko lang, okay man lang, as long as maging serbisyo kang tricycle. Kang Naga, or yan, salapalan ako. As in, magay ng serbisyo ng tricycle driver na karapat dapat man talaga, di ba? Paano may consider na mari ang serbisyo? Like, araw kung naimang lamang. Yan, daiman lamang, or araw mo naman na 15 na, tapos mapaspecial ka pa. Yes. Yan, di ba? Naghahanap buhay. 15 ka na, mapadouble ride ka pa. Oo. Taga-isip naman tabit, ang maharani lang dyan. Yan. Gilid-gilid lang yan. Diba? So, yes, magayon. Ini po si Bon. Ini man po si Christina. At ini po si Linus. Kamu po tabi ay tabi lang. Di ako nagmumuda. Mapasunod ko ta ako. Kamu po tabi. Kamu po tabi. Kung madagdag yung pamasahe, di ka mo man lamang. Ha? Kami po, pirmi lang, tabi, nakailing sa indong. Wow. Ini po ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol to the world. Salamat po.